Ang pag-uusapan natin ngayon mga kaprobinsya ay tungkol sa ating napakagandang Aussie Gold. Yung Aussie Gold na ito ay hindi yung ordinary na Aussie Gold, kundi yung variegated na Aussie Gold mga kaprobinsya. Bale, ito yung ating ordinary na Aussie Gold. So, parehas lang sila ng bracts at mga flower. So, ganyan. The same lang sila, no? Ang pagkakaiba lang talaga yung mga dahon. Yung dahon nito, syempre, plain na green leaf siya. Ayan. So, ito yung ating ordinary. Kaya, mas maganda talaga yung ating variegated na Aussie Gold. Ganito yung itsura mga kaprobinsya, yung Aussie Gold na ipi-feature natin ngayong araw. So, kung mapapansin nyo, kuhang-kuha pa rin niya yung bracts at bulaklak ng ating Aussie Gold na ganyan. Ang pinag-iba nga lang at nagpapaganda sa kanya talaga ay itong kanyang mga dahon. So, medyo iba yung level ng dahon ng ating Aussie Gold na variegated na ito. Kaya mga kaprobinsya, tapusin yung panoorin yung video natin for today. Okay? Magandang araw mga kaprobinsya. Ito nga pala si Daddy Bert. At welcome sa ating channel, Probinsyanong Daddy. Kung gusto nyo yung ganitong klaseng content, lalong-lalo na sa pag-aalaga natin ng mga bougainvillea, mga garden ideas, at mga small garden ideas, ay paki-consider naman ang pag-subscribe sa ating channel at paki-on nyo na rin ang ating notification bell para lagi kayong updated. Ito siya mga kaprobinsya, nung maliit siya, at wala pang bulaklak. Ngayon, ang ginawa ko dito, maglalagay tayo ng fertilizer. So, lagi ko lang naman ginagawa yung routine na to at lagi kong sinishare sa inyo para at least paulit-ulit yung napapanood, masasanay din kayo. So, kalahating triple 14, yan, dito sa kanyang gilid-gilid, tapos dagdag tayo ng black soil. Kung wala ang black soil mga kaprobinsya, pwede kayong gumawa ng mga compost. Kung meron kayong mga compost, so pwede rin yun. Okay, o kaya vermicast, mga ganun. Basta at least mga matatabang lupa na medyo buhaghag. Yun kasi yung gustong-gusto ng mga bougainvillea natin. So, ayan. Ito siya. So, tabi lang muna natin. Huwag mo nang didiligan agad kung hindi pa naman niya kailangan ng dilig. Okay? So, sa mga ganitong bougainvillea, ang style ko sa pagdidilig sa mga hindi pa namumulaklak kahit every 2 days yung diligan. So, minimum yun. Kung kaya pa hanggang 3 days, kung talagang matitis yung hanggang 3 days, mas madali kasing lumabas yung bulaklak niya kapag ka medyo nasasubject sila sa matinding pagkatuyo. So, patuyin nyo mabuti, tsaka nyo diligan ng maraming-marami. So, ganun para mas mabilis. Okay? So, after 2 weeks mga kaprobinsya, nung pagkatapos nating nilagyan ng mga fertilizer itong bougainvillea natin na to. So, ito yung nangyari sa kanya. Yan. Medyo lumalabas na yung kanyang mga bracts at mga bulaklak. So, ganito pala siya, no? Medyo maganda rin itong bougainvillea na to mga kaprobinsya. So, hindi pa tayo tapos dito. Hintayin pa natin na lumabas talaga yung marami niyang mga bracts at mga bulaklak para makita natin, para makita nyo rin kung gaano kaganda yung bougainvillea na ito. Yan. And finally mga kaprobinsya, eto na nga yung ating Aussie Gold variegated. So, ayan, medyo maliit pa lang siya kung mapapansin nyo, pero dahil nga sa mga earring tips at saka yung routine na ginagawa natin, ay nakikita natin kaagad yung bulaklak o kaya mga bracts ng ating bougainvillea, especially dito ngayon sa finiture natin, no, na Aussie Gold. So, mapapansin nyo, napakaliit lang niya. Ayan, oh. Yan. Pero makikita nyo naman na yung kanyang napakagandang mga bulaklak. So, heto, na-outgrown na niya yung nilagay nating stick dati. So, ayan, tanggalin na natin to. Importante kasi mga kaprobinsya na lalagyan natin ng stick, especially yung mga ganitong klase ng bougainvillea, mabigat yung kanyang mga bulaklak. So, ayan, oh, medyo tumutumba na siya. At saka kapag kamahayin kasi to, at magalaw-galaw yan, may tendency na mamamatay siya lalo na pag mauga yung mga ugat niya. Kaya ang gagawin natin ngayon, lagi kong tinuturo sa inyo, ay lagyan nyo ito ng support para maging firm siya at hindi siya madaling mauga-uga. No? Lagyan natin siya ng stick. So, simple lang naman yung paglalagay ng stick.
Basta't lagyan nyo lang para hindi siya matumba. So, lagi nyong aayusin na lang yung kanyang tindig para naman maganda siya. So, pag ganyan, medyo okay na pero kailangan pa rin natin siyang talian. So, itatali pa rin natin siya para hindi siya matanggal. So, maghanap kayo ng mga tali na medyo malambot. Ito, medyo garterize yung ginagamit ko na pantali para at least hindi masaktan itong bougainvillea natin. At saka pag lumaki yan, okay lang sa kanya. Kasi stretchable naman itong kanyang tali. So, ayan mga kaprobinsya, unti-untiin lang natin no, na natatalian to. Kasi kapag ganito naman, nabibiglayin mo, medyo brittle itong mga stem o kaya branches ng bougainvillea natin, madaling mabali, lalong-lalo na pag ganito may bulaklak. Kaya mag-ingat lang kayo sa pagtatali. Ang best time na pagtali ng ganito yung hapon, yung before kayo magdilig o kaya yung medyo lanta sila para at least flexible yung kanilang mga sanga. So, heto na siya mga kaprobinsya. Ayan. So, pwede pa natin itali siguro itong isa dito. Anyway, mapuporma naman ulit to kapag medyo naka-adapt na siya dito sa kanyang pagkatali. Ayos din yan. So, mas maganda lang kasi pag ganito natatali natin. So, later on, naayos din to. Tsaka itong isang to naman, so, later on, pagka medyo lumaki na siya ulit, unti-unti natin siyang isama dito sa kanyang stick na yan. Okay? Ngayon mga kaprobinsya, dumako naman tayo sa watering natin dito, sa Aussie Gold natin. Ito ay katulad din generally sa ating lahat ng mga bougainvillea. So, take note mga kaprobinsya, kapag ka ganitong flowering na yung bougainvillea, especially yung mga mahara type, o kaya itong mga 36 petals type na bougainvillea, matakaw to sa tubig. So, ibig sabihin, everyday ninyong didiligan. So, tama. Daily, didiligan ninyo yung bougainvillea. Kapag ka ganitong flowering sila, especially kapag ka full bloom na sila. At syempre, nakalagay din sila sa initan, o kaya nakababad din sila sa sunlight. So, at least 4 hours kapag ka flowering. Okay? 4 hours. Pero kung wala namang flower, kahit hanggang 6 hours na babad sa initan. Okay mga kaprobinsya, maraming salamat ulit sa panonood ninyo at sana nakapagbigay ulit ako ng information tungkol sa mga iba't ibang variety ng bougainvillea, especially ngayon sa ating Aussie Gold, at sana nakapagbigay din ako ng konting tips para mas mapaganda at maalagaan pa natin ang ating mga bougainvillea. At kung nagustuhan nyo yung video na ito mga kaprobinsya, huwag sanang kalimutan pinutin ang like button. Siguraduhin nyo na rin nakasubscribe na rin kayo sa ating channel. See you again in my next videos mga kaprobinsya. Thank you so much.